basta ang akong i-title ani is Dalawa. Dalawa. May dalawang pagkakataon kung kailan ipinagpasalamat ko ng mga kamay ko'y dalawa. Una, ito ay noong minahal kita. Hawak ng isang sandok para masarap na pagkain ika'y may paghanda. Habang nagmamadali ang kabila na cellphone ay abutin upang mensahe mo ay mabasa, masaya. Ang aking mga kamay na kape ika'y ipagtimpla. Timplang sa kauulit ko araw-araw ay kabisado na. Salamat at dalawang aking mga kamay na buong lakas na pumalakpak sa iyong bawat tagumpay. Mga kamay na dumampi sa iyong mukha habang sinasambit kong mahal kita. Ngunit ang aking paborito ay kapag magkahawak kamay tayo, napaisip ako. Wala naman ibang mas perfecto para sa kamay ko kundi ang sayo, na para bang ang mga espasyo sa pagitan ng mga daliri ko ay sadyang nilikha para magkasyang sayo. At salamat na lang din talaga ng kamay ko'y dalawa, para kahit hawak mong isang kabila ay malaya pa. Malaya para ipaglaban ang pag-ibig ko. Malaya para itaboy ang mga babae magpanadyo. Malaya para sabihin, "Oops, teka lang, hanggang dyan ka na lang. Akin na to, isang hakbang pa, sasabunutan kita. Makikita mo." Minsan, gamit ko rin ito para hilahin ka pabalik sa akin kapag naliligaw ang iyong mga tingin. Pangalawa, ito ay noong tuluyan ka nang nawala. Sa mga pagkakataong nararamdaman kong unti-unting lumuluwang ang hawak mo. Lalo namang humihigpit ang kapit ko. Sa simula, isang kamay pa, ngunit hindi nagtagal ay naging dalawa na. Dalawa para sa piling ko ay manatili ka, dalawa para pigilan ka. Ngunit nung ikaw na nagnais na umalis, wala akong ibang nagawa kundi tumangis. Humalagpos ka mula sa pagkakahawak ko. Wala sa mga kamay ko ang marahas kang kumalas. Kulang pa nga talaga yung mga kamay ko'y dalawa, kailangan yata 4 o kaya'y 8 pa para manatili kang akin at di maging kanya. Para tayong naglaro ng patintero, pilit kong idinipa ang aking mga braso. Ngunit hindi naging sapat ang haba at lakas ng mga ito. Ang tanging taong iniibig ko, hindi na ngayon abot ng mga kamay. Ngunit may silbi pa rin talaga na ang mga kamay ko'y dalawa. Panakip sa mukha kong di maipinta, nalaman ko ang mga kamay ay magaling na pamunas pala sa mga luha kong nagkakarera. Mabuti pa si Manong Driver, nakakaintindi ng para, pero ang aking mga mata hindi nakakaintindi ng tahanan. Minsan, sa aking pag-iisa, pinag-usap ko silang dalawa. "Uy, kalwa, kamusta ka na?" Ito na magsikanan. Kung nakapangamusta, nakalimot yata, na puso namin naiigas na. Nalulungkot, nasasaktan kasi kamay niya, di nga ko na muli mahawakan. Oo nga no, sa sobrang sakit nakalimot yata ako. Nalimot ko ng kawalan mo, kawalan ko. Nang pagtangis mo, pagtangis ko, pero sige lang. Muling magiging masaya rin si puso, kakayanin natin to. At dahil wala nga naman ng iba, unti-unting naglapit ang dalawa at niyakap ang isa't isa ng ganito, at ganito, at ganito hanggang sa aking napagtanto na kamay ko lang pala ang perpektong pupuno sa espasyo sa pagitan ng mga daliri ko. At nagpapasalamat ako na mahahaba ang aking mga braso. Natalo man ako sa ating patintero. Gagawa naman ng mga ito na lapusin ng aking sarili upang mapawiin ang lamig ng kape. Hanggang sa muling naging handa ang aking mga bisig na kumapit sa leeg ng iba, hindi man sa bagong manginibig, kundi sa iba pang sa akin ay umiibig. Kaya sa buhay, ako ay muling naglakbay habang sapu pa rin ang aking puso ng aking isang kamay. Hanggang ang kabila ay unti-unting nagbukas, pilit na muling naging handa. Dinama ang init ng lupa, nangitas ng bulaklak at sinamyo ang kanilang halimuyak. Sinalo ang patak ng ulan at hinayaan itong
Hugasan ng aking nagdaan hanggang sa aking mamasdan ang isa pang pusong lubos na nasasaktan na sa sobrang sakit. Tila ba dalawang kamay siya'y nawalan. Gamit ang isang kamay siya ay aking pinatahan, ngunit ito'y di naging sapat, iisa ay sadyang salat. Kaya kahit na natatakot at nagdadalawang isip man, kahit alam ko ng aking puso ay muli kong binubuksan sa posibilidad na maaari akong muling masaktan, pinili kong bitawan ang aking sariling puso upang gamit ang dalawang kamay, siya ay matulungang makatayo. Ang mga kamay ko ay minsang naging sayo. Naigapos sa kung ano ang nais mo, kung anong makapagpapasaya sa'yo. Hanggang ito'y ibinalik mo sa akin, muling naging akin, naging kanya, hanggang naging kanila. Oo, di ko maitatanggi na nagpapasalamat ako ng mga kamay ko ay dalawa. Ngunit hindi ko rin maitatanggi pa na ako ay nagpapasalamat na ikaw sa akin ay nawala dahil sa wakas ang mga kamay ko ay muling naging malaya. That would be it. Thank you very much. Pakak mo, balag ng kamay. Dali, pakak!